We are approaching Pioneer Street, Mandaluyong City. Andito tayo sa Mandaluyong. Gusto mo pumasok sa loob ng Mandaluyong? Pwede rin. No, gusto ko lang sa labas. Whoops! Ay, muntik na. Putik. Whoops! Saan ba talaga? Napupunta to. Atras. Ay, Muntik hindi. na. Doon siya, papalag niya sa kabilang way. Muntik na yung kotse. Oo, sira ulo din naman yung isang kotse. Dire-dire sa takbo eh. Baliw din. Alam naman may nagmamaniobra eh. Kung hindi pa naman maraming Pilipinong baliw eh. Yan talaga katangian ng Pilipino eh. Baliw. Baliw. Huwag kang baliw. Pioneer. Epoxy. Pagdating sa unahan, one way. Okay. Kami naman. Yan, ang laki niyan. Ang laki ng parking area pa. Ito yung tent na yan. Oo. Bayanihan. Bayanihan. Bakit kayo ilaw-ilaw? May naka-DOTR ka lang eh. Kami eh, naka-red plate eh. Patigasan ang mukha, no? May nakalagay siyang DOTR pero mga sakay eh, pasahero. Boni Avenue. We are approaching TV5. TV5, the TVJ. Welcome to TVJ. TVJ, EAT. Ano, manood mo na TVJ, tayo. Manood mo na tayo. Manood mo tayo TVJ. Saan tayo Ngayon, alam nakara ko na dito? kung saan tayo pupunta. Mga nakapila yata yun eh. Oo. Studio audience. Pero alam ko, papareserve ko dyan eh. Mag-i-email ka sa email nila. Ayan yung pinakita sa TV sa TVJ. Purong Home of Robinson TVJ. Mall. Mabuhay itong Makati, Pasig City. Home of TVJ. Bahay ng TVJ. Kumikita ngayon ng Channel 5 sa gawa ng TVJ. Oo, dami nila sponsor eh. Lahat ng sponsor ang Itbalaga sa kanila sumama eh. Hindi na ginayang yung Channel 7. Bahala sila. Pag nanalo pa sila dun sa pangalang Itbulaga, kanila, wala, nalalo. Di ba? Hanggang ngayon may kaso pa yata eh. Oo, pinag-aano pa kung sino talagang pwedeng gumamit ng Itbulaga eh. Lalong na silang lalangawin. Oo. Kasi hindi na nila pwedeng gamit yung Itbulaga. Si Isko Moreno yung kwan doon, yung host sa kapila niya. Oo nga. Wala naman tayong time manood ng mga yan eh. Dami kondo rito, no? Oo. Kondo. Pines Peak Tower to Cityland. Cityland. May Cityland din pala rito, no? Marami yan Cityland eh. Kalat-kalat yan eh. Makati, dami-dami Sa Makati, Cityland. dami Cityland. 1, 2, 3, 4. Hmm. Bawal pumarada pero marami nakaparada. Ang
Ang problema lang kasi pag nag-condominium ka, yung lupa, hindi mo sarili. Hindi. After 50 years, gigibay na. Ewan ko, mayroong money back yata yan. Ano? Masama niya kung lumindol. Di ba? Huwag naman sana. Diyos ko, day. Kaya iniisip ko dyan. Maraming madidisgrasya. Dami pa naman nakatira. Oo. Yung talagang makalimutan nyo, habang ini-interview ko nila Mambots, lumindol eh. Natigil tuloy yung interview eh. Uy, lumilindol. Nakikiramdam. Welcome to Bonnie Tunnel. Boniface Bonnie Tunnel. Kantok na. Madilim ang iyong paligid. Ating gabi. Ayan, welcome to EDSA. Pwede tayo dyan eh, kasi hindi kabisado dyan eh. Kasali ba tayo doon sa taas ng sahod? Magkano ba sweldo mo? 734. Hindi ka nakasali. Hindi na. Ganon! Nag-asyo. It's unfair! Nag-asyo. Asumera eh. No? Hindi na, kanila na yun. Ako naiya nga ako sa ECOP eh. Oh. Kasi hinarang nila yung 140 dapat na increase eh. Oh, ginawa na lang 40. Kaya sa ECOP eh. Buti nga, pumayag yung eco, eh, tanggay talaga sila eh. Wala silang magawa kay, ano eh, BBM eh. Lang yan naman kasi yung ECOP na yun, wala namang ginagawa. Puro rin Wala, eh, employer naman ang kinakampihan nila, hindi naman empleyado eh. pasyal-pasyal lang sila eh. Oo. Kita mo yung head ng ECOP niya sa building natin eh. Welcome to Red Horse. Red Horse, Red Cross pala. Nag-apply ako dyan eh. Sirao yung grabe ko maka-interview yung HR nila eh. Ano, English? Oo. No. Sabi ko nga, I am a Filipino ma'am, you know. I don't know how to speak fluently English. Sabi niya, kasi sa policy daw nila yun eh. Sabi niya Ganon. ko, I'm not working for another country. I'm working here in the Philippines. Sabi niya, kung daw siya ex-OFW. Sabi ko, ganun pala. O Kasi ex-OFW ka. ibig sabihin, pinagpapraktisan mo ako. Sabi, fluent ka sa English kasi nag-abroad ka na. Yabang naman yun. Tapos sabi sa akin, okay, we need to set another interview. Second day na po, ma'am, I don't care. And I don't want. Buti pa sa ECC, Tagalog ang interview. Walang, parang wala lang. Oo, Tagalog eh. Saka parang wala lang. Bahala ka na kung anong klaseng sagot ang sasagot mo. Kami nga mga driver eh. Hmm. Walang interview regarding sa traffic sign, traffic Ay, anong in-interview? traffic law. Kung ano lang maisip nila. Ayan. Kasi bilang driver, dapat kung ano yung Yung traffic patas rules, traffic oo, mo. yun ang itatanong mo. Yun ang itatanong. Wala rin silang alam kasi. Problema kasi yung mga road sign, hindi rin nila alam. Oo. Taxi. Wala pa tayong isang oras balikan. Ay, isang oras na rin. 12:13 na pala eh.
Kuha na ako mamaya ng panggasolina. Para sa Webes ng umaga makapagkarga na. Mm. Ikaw, umiyak. Iiyak ka naman kagad eh. Gutom na daw siya eh. Mamadali. Kaya pang madali sa ganitong sitwasyon ng traffic sa Pilipinas. Buen dia, ayan, nakalapit na tayo. Siguro mga 2 kilometers na lang. Nakaka 5 kilometers na tayo. 1 kilometer na lang yan. Siguro yung pabalik natin medyo mahaba ng konti kasi paikot-ikot eh. Umiwas lang tayo sa traffic signs eh. Dito na ako sa labas kasi nakakaya naman sa mga motorcycle driver. Makasabihin eh inookupy pa natin yung kanilang bigyan ng karapatan mga yan. Napanood mo ba yung si Boy Karapatan? Hindi. Sa Antipolo, sikat na sikat eh. Yung tawag dito yung dispatcher. Vlogger siya. Naging vlogger na ngayon. Sumikat na yan eh. Bigyan ng karapatan yan. Ayan, ang si Lola. Hindi nyo ba nakikita yun? Bigyan nyo ng karapatan yan. Bigyan nyo ng karapatan makaupo. Hindi, mapera na siya. Kumikita na yung vlog niya. Sigurado yun. Daming views eh. May million ang views eh. Ay, oo, kumikita na yun. Welcome to, we are approaching Buendia, Makati. Oops! Ay, tingin ka dito. Oy, tingin ka sa akin. Tingin sa akin ka tumingin. Sa iba siya nakatingin eh. Busy siya. Gawa na yung gate nila. Open na. Ordanita to, no? Bel Air. Bel Air ba yan? Bel Air Village. Andyan yung barangay ng Bel Air eh, sa loob. Eh di ba hanggang, ay naman, ang laki pala ng Bel Air, ano? Hanggang doon sa may atin, Bel Air yun eh. Oo. Ang laki ng income nila. Siyempre. Pinakang mayaman yata ng mga barangay dito sa Makati. Oo. Barangay Ordaneta Village. Tapos meron pa San Lorenzo. San Lorenzo mayayaman yata yung mga estudyante rin. Saka yan sa Forbes. Forbes Park. Barangay Forbes. Barangay Forbes. May yaman din nakatira. Andyan sila Gretchen. Diba? Sa amin naman barangay Ayala Alabang mayaman. Ayun, may yaman din doon. Doon nakatira si ano, diba? Si Beat. Ayala Alabang. May bahay sila si Big Soto. Si Big Sara. Si Martin Yepera. Doon sila nakatira nila Pauline eh. Tsaka mga anak niya. Sharon Cunita. Bong Revilla. Si Biason. Si Fidel P. Ramos. Malaki din yung bahay nila dun sa ano eh. Sa Bacoor, Cavite. Sila Nong Revilla. Malaki talaga. Yan ang family house nila eh. Bacoor. Bacoor, Madadaanan yun sa Aguinaldo Highway. Sara ulo kang taxi ka. Hindi ko saan ka pupunta. Isip mo buhay mo ha. Relax, huwag kang ma-high blood.